Jesus. Kantahan tayo. Jesus, with the trust in Jesus, just to take Him at His word, just to rest upon His promise, just to know He said the Lord. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I prove Him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more. Oh, how sweet to trust in Jesus, just to trust His cleansing blood, just in simple faith to plunge beneath the healing cleansing flood. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I prove Him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more. Yes, 'tis sweet to trust in Jesus, just from sin and self to cease. Just from Jesus, simply taking life and breath and joy and peace. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I prove Him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more. I'm so glad I learned to trust Him, precious Jesus, Savior, friend. And I know that God art with me, will be with me to the end. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I prove Him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more. Sa song number 43 sa English, Alas indeed my Savior made. Song number 43 sa English, ready, sing. Alas indeed my Savior made, and in my sovereign life would He devote God's sovereign head for such a worm as I. At the cross where I first saw the light,
Song number 35. There's power in the blood. Song number 35. English. Ready, sing. Would you be free from your burden of sin? There's power in the blood, power in the blood. Oh, you will victory win. There's wonderful power in the blood. There is power, wonder-working power in the ay patuloy kayo matayang tiyan kapsa number 53 Ilocano Dayaw Ken Wana Holy kapsa number 53 Dayaw Ken Wana Jesus in Bedna
kakapsat. Ilocano manin. Number 63, napauluan narangay nga iglesia. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat mga kapatid. Sa mga hindi ko po nakakakilala, sa akin, I'm Andrew Academia, young preacher of Congregation ng Sakitan at Sinai. At may nagpagbagmit kanina na may nagsabi daw na I am single. Totoo po ba I'm not available?
Isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Narito po ako sa inyong harapan upang ibigay ang isang lecture about sa the youth and the world. So, tayo po yung magsimula. Ang teksto or ang topic natin ay nakuha sa aklat ng unang Timoteo, chapter 4, verse 12. Nasabi rito, huwag mamakin ng sinuman ang iyong kabataan, kundi ikaw ay maghimuliran ng mga nagsisisampalataya sa pananalita, sa pamumuhay, sa pag-ibig, sa pananampalataya, sa kalinisan. So, bago ang lahat mga kapatid, if we say youth, if we search, ibig sabihin mga kapatid, ito ay it refers to the time like when one young, especially the period between childhood and maturity. So, meron na tayong tamang pag-isip. Alam na natin yung tama at mali. And if we say word, mga kapatid, the youth and the word, ito ay mababasa sa 1 John chapter 2, verse 15 to 17. Sabi dito, huwag ninyong ibigin ng sanlibutan, niyang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanlibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Sapagkat ang lahat ng nasa sanlibutan, ang masamang pita ng laman, ang mga masamang pita ng mga mata, at kapaluluan ng buhay, ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. At ang sanlibutan ay lumilipas, at ang masamang pita niyaon, datapwat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos, ay nananahan magpakailanman. So, the word, mga kapatid, ay mula sa salita cosmos. Na isa sa mga ibig sabihin nito ay the word system. Ibig sabihin yung sistema ng mundo, the evil one, mga masasamang gawain gaya ng worldly desire, pagsunod sa mga, yung sa 16 sabi, sa mga masasamang pita ng mga mata at ng mga kapalaluan sa buhay. So ngayon, ang topic natin, the youth and the world. Bakit? Kasi ang mundo ay patuloy na nagbabago. Nagbabago sa pamaraang nai-influensyahan ng mga kabataan ng mga gawain masasama dito sa earth or dito sa mundo, mga kapatid. Kagaya na lamang ng mga cultural and peer pressure or social pressure. Ibig sabihin, there is a struggling between living, may pagkakaiba o may pagkaka-contradict ang pamumuhay natin sa kagustuhan ng Diyos at sa temptation na nangyayari sa mundo, mga kapatid. Example ng mga cultural beliefs or cultural pressure na nangyayari sa mundo. Minsan may mga pamahiin na ating mga magulang, parang nahihiya tayo na hindi sumama or nahihiya tayo na hindi na gawin. In a peer pressure, meaning social pressure, minsan mga kabataan, parang ino-influensyahan tayo ng mga kabataan sa labas na gumawa ng masama kasi kailangan natin sumama kasi baka hindi na tayo tanggapin. Yun yung mga bagay na isa. So bakit the youth and the world or Christian youth? Ito mga kapatid. Ibig sabihin, meron tayong sasagutin na tanong na kung paano tayo mga Kristiyano, paano tayo mabuhay
dito sa mundo o sa mga gawain dito sa mundo. Masasamang gawain dito sa mundo. Dun sa 1 Timothy chapter 4 verse 11, verse 12 na sinabi binasa natin. We should be, unang-una sa lahat mga kapatid, be a model to all. Maging modelo, maging uliran sa lahat. Ang nananampalataya na to, hindi. Believers or non-believers. Bilang isang kabataang Kristiyano, maging uliran ka sa iyong kapwa nananampalataya at sa mga hindi nananampalataya. Bakit? Para maging isang modelo sa mga naniniwala sa nananampalataya at sa mga hindi. Unang-una, kailangan mo bilang isang Kristiyano, kailangan ng pagbabago ng iyong isip. You need to renew your mind, mga kapatid. Sa Roma chapter 12 verse 2, kailangan mo baguhin ang iyong pag-isip. Romans chapter 12 verse 2. At huwag kayong magsiyaon sa sanglibutan nito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong pag-isip, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Try pa rin natin basahin yung isa, mga kapatid, dalawang versikulo. Sa Matthew chapter 15, verse 18 and 19. Dadagwat ang mga bagay na lumalabas sa bibig ay sa puso ng gagaling, at siyang nagkakahawa sa tao. Sapagkat sa puso ng gagaling ang masamang pag-iisip, ang pagpatay, mga pangangalunya, pakikiapid, mga pagnanakaw, mga pagsaksi sa di katotohanan, mga pamunusok. So ibig sabihin, the heart is the source of good and evil thought, mga kapatid. Ang puso nang gagaling ang mabuti at masamang pag-iisip minsan, yung mga actions natin, nga nagko-connect sa ating isipan. So, ibig sabihin na ang puso at isipan natin ay unified. Na doon ang gagaling natin individual. Sabi doon sa binasa natin na 18 and 19, sapagkat sa puso nang nagaling ang masamang pag-isip. At kung ano yung lumalabas sa ating bibig, yung nagagaling sa ating puso. So kung may pagkakataon na tayo galit na galit yung puso natin, nakakapagsalita tayo ng masama sa kapwa natin, sa kapatid natin, sa pamilya natin. At kung in love naman yung puso natin, so nakakapagsabi tayo ng I love you sa ating mga Kung malungkot naman yung ating puso, wala tayong imimim na magagalang bagay mga kapatid. So sinasabi niya na kailangan dapat mabuti ang ating puso sa lahat ng bagay. Nang sa ganon, magkaroon ng kaliwanagan ng ating pag-isip, mga kapatid. Not only renew our mind at pigilan ang mga bagay na nasasabi natin, but yun na, be careful what we say or what we say. Maging mapanuri tayo, maging handa, or ibig sabihin maging mapanuri tayo sa mga binabitawan natin mga salita. Huwag padalas-dalas mga kapatid. Kasi sa uli,
Kung ano yung mga sinasabi natin, yun yung maghuhukom sa atin. Anong versikulo nagsasabi mga kapatid? Na yung mga sinasalita natin, they will be the one who will judge us. So, Matthew chapter 12, verse 36 to 7. At sinasabi ko sa inyo na ang bawat salitang walang kabuluhan sabihin ng mga tao ay ipagsusulit nila sa araw ng paghukom. Sapagkat sa inyong mga salita, ikaw ay magiging banal at sa iyong mga salita ay makatulad ka. So, kung banal lang sinasabi natin, kung maganda lang sinasabi natin sa mga kapwa nating tao, friends, narinig natin kung kinakausap natin. Sabi dito, sapagkat sa iyong mga salita, ikaw ay magiging banal at sa iyong mga salita ay makatulad ka. So, kung masama palagi yung sinasabi natin, mga dakis ng tao, yung mga ganon. So, may kaparosa, hukom yun sa atin. Bakit kailangan natin maging dapat mapanuri tayo sa mga sinasabi natin? Because dito sa mundo, mga kapatid, lalo-lalo na ang mga kabataan. And dito, napapalimutan tayo the word. Ibig sabihin, we are the center of attraction, mga kapatid. Ang isang Kristiyano, kumbaga, kung pupunta kayo sa isang party, tapos makakita kayo ng may mahabang buhok, maganda yung suot, lahat titingin. Paglakad mo pa lang sa kanilang harapan, konta tayo, you are the eye of the ng event na yan. You are the center of attraction. Bilang isang Kristiyano, kapwa natin pananampalataya o hindi, lahat tayo yung center of attraction. Meaning to say, minsan, hinihintay nila tayo magkamali. Kaya nga, we need to renew our mind. Kailangan mabuti. And then, yun nga, be careful what you say. Kasi sasabihin nila, ano naman yung preacher o yung Kristiyano na yan, nagsasalita ng masama, nagkikipag-away, gano'n. And our actions, mga kapatid, are always seen. Lahat ng action natin nakikita ng mga tao. Saan versikulo nagsasabi? Sa ikalawang Korinto, 2 Corinthians chapter 3, verse 2. Sabi, kayo ay ang aming sulat na nasusulat sa aming puso. Nakikilala at nababasa ng lahat ng mga tao. So tayo ito, mga kapatid. Na lahat ng tao na nakapaligid sa atin, nakikita yung mga actions natin. For example ako, sa akong preacher. Kung makakita kayo ng normal na tao na pagkakilala nyo sa kanya, ay talagang lasinggero. Kung nakita nyo sa daan na lasing-lasing, natutulog, na sobrang lasing, sabihin ng mga tao, normal lang yan. Pero pag ako, nakita nyo lang kahiga dyan, nalasing na lasing. So, isa kayo, preacher, yan ba ang para mapuhuna yung gawain ng isang Kristiyano. So, we are the center of attraction ng mga kapatid. Kaya, be careful, sabi ng Diyos. Be a model to all. Maging uliran tayo sa lahat. Mga kabataan. Pangalawa, mga kapatid,
Sa Judas chapter 1 sa Judas verse 23. Sabi dito, at ang iba'y inyong iligtas, na agawin ninyo sa apoy, at ang iba'y inyong kahabagan na may takot, na inyong kapuotan pati ng damit na nalagisan ng laman. Doon sa sinabi na iligtas, na agawin ninyo sa apoy. Sabi ko nga, nabubuhay tayo dito sa mundo na maraming masamang gawain. So tayo bilang isang kabataan, malaki ang role natin bilang isang Kristiyano. Kailangan natin iligtas yung mga kabataan na hindi pa nakakita ng katotohanan. Hindi sila yung maghahatak sa atin sa apoy, kundi sila ang tatin natin sa apoy upang ipunta sa liwanag. Be the light of the, sabi dito, we Christian youth, dapat maging liwanag tayo sa mundo. Tayo ang magliwanag sa kanila, hindi sila ang maghihikayat sa atin, hindi sila ang maghihikayat sa atin sa kaliliman. Sabi nga sa Matthew chapter 5 verse 14 to Matthew chapter 14 or chapter 5 chapter 5 verse 14 to 16. Matthew chapter 5 verse 14 to 16 sabi, kayo ang ilaw ng sanglibutan. Ang isang bayan na natatayo sa ibabaw ng isang mundo ay hindi may katago. Hindi rin nga pinaniningasan ang isang ilawan at inilalagay sa ilalim ng isang takalan, kundi sa talagang lalagyan ng ilaw at lumiwanag sa lahat ng nasa bahay. Lumiwanag na kayo ng inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabuting gawa at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. So, bilang isang Kristiyano mga kapatid, nagbibigay tayo ng liwanag sa kadaliman dito sa mundo. Alam ko na kabataan, patuloy tayong nangyayari ng mga kaibigan natin na umattend ng mga Bible study, umattend ng pagtitipon. It's the meaning, you will be the light of this world, mga kapatid. Isa ka, nang sa ganon, mapatunayan mo na you are really the light of the world. You need to live boldly. Ibig sabihin, kailangan mo panindigan yung pagiging Kristiyano mo sa pagsunod mo kay Yesu Cristo. Kasi doon sa Acts chapter 4 verse 29 to 31, mga kapatid, sabi dito, Acts chapter 4 verse 29 to 31. At ngayon, Panginoon, tingnan mo ang kanilang mga bala at ipagkaloob mo sa iyong mga lipin na salitain ang iyong salita ng buong katapangan. Samantalang iyong inuunat ang iyong mga kamay upang, or hanggang doon lang mga kapatid, sa 30 and 31. Samantalang iyong inuunat ang iyong kamay upang magpagaling at upang mangyari nawa ng mga tanda ng mga kababalaghan
sa pangalan ng iyong banal na Jesus. At nang sila ay makapagpanalangin na ay nayanig ang dakong pinagkakatib, una nila at nagpuspos sila lahat ng Espiritu Santo ng kanilang sinasalita na may katapangan ng salita ng Diyos. So to prove that you are the light of the world, mga kapatid, kailangan mo pag-iindigan yung mga sinasalita mo tungkol sa Ebanghelyo ni Jesus Cristo na katapangan, na hindi tayo binigyan ng Diyos ng katakutan, kundi katapangan na ibahagi sa mga kapwa nating mga hindi pananampalataya, mga kabataan yung salita upang magbigay liwanag sa kanila. So there are purpose na tayo ay naging Christian yun. And that is to share na may buong katapangan ang mga salita ng Diyos. So paano mo mahahatak ang mga tao sa kadilimang kinaroroonan nila kung takot kang ibahagi sa kanila ang salita ng Diyos? You are not the light if that's the case, mga kapatid. And the other thing, so sabi sa ikalawang Timoteo 1 verse, chapter 1 verse 7, ito, na for God gave us the Spirit not of fear, but of the power of love and self-control. So hindi tayo dapat matakot, mga kapatid, sa pagbahagi ng mga salita ng Diyos. Ngayon, bilang isang modelo, bilang isang tagailaw, bilang isang ilaw sa mundo, sa mga masasamang gawain dito sa mundo, kagaya ng sinabi natin, ang salita ng Diyos ang ating panghahawakan. Yung pangatlo na titignan natin, it is, we know, alam natin na hindi tayo makakatakas sa mundo natin, hindi tayo makakatakas sa mga gawain dito sa mundo. Ibig sabihin, everyday tayo gumigising, everyday tayo nakakita ng mga pumapatay, mga nagiinom. Kasi sabi ko kanina, the world is changing. Noong panahon namin, magagalit ang magulang namin kung nakisama ka or pumunta ka sa upuan ng mga matatanda na nagiinom. But as of now, mga kapatid, parang nagiging normal na lang na even high school, even college, ladies, women or men, parang nagiging normal sa kanila ang pag-iinom. So nagkakaroon ng pagbabago ang mundo. Parang nagiging normal na lang ang mga gawain na dapat yun ay i-overcome natin, mga kapatid. Yun yung pauling tatalakayan natin na we need to overcome the world. Yung mga gawain dito sa mundo. Overcoming the world by the word of God. Kailangan natin takasan o kailangan natin i-avoid ang aming sarili sa mga gawain mga mundo sa pamamagitan ng salita ng Diyos. As we all know na nasa atin ng katotohanan, we have the truth. Ang mga salita ng Diyos nasa atin ng katotohanan. We should be stand firm or believe into the Scripture, mga kapatid. Sa Santiago chapter 1 verse 22. Datapwat maging tagatupad kayo ng salita at huwag tagapagkinig lamang na inyong dinadaya ang inyong sarili. Sometimes, mahina nating mga puso. What we advise to others, we cannot do in ourselves. Hindi natin nagagawa sa ating mga sarili. How many years na tayo ay miyembro ng iglesia? Maybe some of us, 5 years, 20 years,
Me, it's almost 9 years. So nagagawa ko ba or nagagawa ba natin yung mga bilin ng, yung mga utos ng Diyos, yung mga salita ng Diyos? We need to focus, kailangan natin patibayin ang ating pagsunod, pag-obey sa mga salita ng Diyos. Yun yung sinasabi rito. Na upang maniwala ang mga tagalabas o yung mga hindi pa nananampalataya, kailangan mong simulan sa sarili mo, kapatid. Gawin mo kung ano yung utos. Sabi, huwag natin kaligtaan ang pagtitipon, tapos absent din ng absent. That's not being a model, mga kapatid. Sabi ba, makikita natin ang importansya ng isang tao na naniniwala sa mga salita ng Diyos. Through the word. Through para sa mga salita. Kung pagtitibayin natin ang ating paniniwala sa mga salita, may iwasan natin ang tukso. Kagaya ng ehemplo ni Jesucristo, nung siya ay mag-isa sa ila, na 3 beses siyang tinukso ng diablo. So anong sagot niya, mga kapatid? This is a good example na tayo mga kabataan ay huwag dapat basta-basta na matukso. Satan tempted Jesus Christ in the wilderness sa Matthew chapter 4 verse 1 to 11. Pero ang sagot ng Diyos noon, hindi lamang sa tinapay ng buhay ang tao, kundi sa mga salita ng Diyos. 100% sure, mga kapatid. If we have the word, yung mga salita ng Diyos, kailanman hindi tayo makukuha sa ibig, kundi tayo ang magliliwanag sa kanila. Pangalawa, para ma-overcome natin ang mundo, there is a power of prayer and the power of fellowship. Kagaya ng nagawa natin ito, mga kapatid. This is one kind of fellowship. Na nag-iisa tayo sa gawain na kaglugod-lugod sa Diyos. Ina-encourage ko ang bawat isa sa atin na bawat araw, don't forget to pray, mga kapatid. Humingi ng guidance sa Panginoon sa mga araw-araw. Fellowship natin mga kabataan, lahat tayo mga Kristiyano. Doon sa Hebrew 10:24-25 na I think the importance of worship, mga kapatid. Diyan nakapag-relate tayo sa isa-isa sa mga aral na i-encourage tayo upang patuloy na maniwala sa Diyos. Everything in this world, mga kapatid, lahat ng mga gawain masasama dito sa mundo ay hindi na dapat natin gawin. Because we are not from here, ngunit tayo na ay naka-raise sa langit. So, ang pinakamagandang gawin, tayo mga kabataan, tayong lahat, mga magulang, is to serve God. Yan yung pinakamaganda sa lahat na gawin natin. So, sasabihin ng Diyos sa atin, you are not alone in the world. Hindi tayo nag-iisa sa laban dito sa mundo, kundi binigay na ng Diyos sa atin ng lahat kung paano natin lagpasan o i-overcome ang mga kasalanan. We need to stand firm in our faith, mga kapatid. Sa John chapter 16 verse 33. Sa John chapter 16 verse 33.
Sabi doon, ang mga bagay na ito ay sinasalita ko sa inyo upang magkaroon kayo sa akin ng kapayapaan. Sa sanglibutan ay mayroon kayong kapagkahitian, ngunit nakasan ninyo ang loob. Aking dininig ang sanglibutan. So, it is given na tayo talaga ay mayroong kabigatian, mayroong problema, mayroong temptation sa ating mundo. Pero sabi ng Diyos, aking dinanig ang sanlibutan. Nakasan natin ang loob, magtiwala tayo sa Kanya. Muli mga kapatid, bilang isang Kristiyanong kabataan, maging uliran tayo sa lahat. Nananampalataya mo, hindi. Maging ilaw tayo sa mundo. At kailangan natin yung overcome ang masamang gawain nito sa mundo through the Word of God. Kasi atakata tayo ni mundo. We have the truth. And as we conclude, mga kapatid, dear young people, we need to commit ourselves in living according to God's Word. Mabuhay tayo mula sa kagustuhan ng salita ng Diyos. Rejecting the influence of the world and embracing our identity in Christ. Kailangan nating akuhin ang identidad natin bilang isang Kristiyano, bilang nasa kay Kristo. We need to embrace that, mga kapatid, and reject all the influence. Sabi nga ng Biblia sa aklat ng Hebreo, I'm not sure with the verse, pero sabi doon, na nabubuhay lang tayo ng isang beses. We only live once, but if we do it right, once is enough, mga kapatid. So, habang tayo nandito sa fellowship natin, yun, kailangan natin mabuhay bilang isang Kristiyano. Hindi bilang isang normal lang na tao, ibang tao. Kasi we are special. Tayo ay Kristiyano na namubuhay, gumagawa ng mga kalugod-lugod sa Diyos. As of now, mga kapatid, ito lang po tayo tayo titigil sa ating pagbabahagi ng salita ng Diyos. Maraming salamat po sa ating pakikinig at patuloy tayong itutuloy tayo, dating fellowship tayo, itapin yung sumalumanan na tuloy. Magandang hapon, mga kapatid. Mic test.
Malinaw ba mga kapatid? Isang magandang mapagpalang hapon sa inyong lahat mga kapatid. Sa mga iba na nakakilala, at mga pala ang inyong kapatid na si Gerald Corpus mula sa kongregasyon ng Sorsona. Ako po ay ang anak ni Brother Edgar Corpus na siyang nag-preside o picture sa aming kongregasyon. Tayo ay dapat magpasalamat sa pagkakataon ito sapagkat mayroon naman tayong pagkakataon na lumago ang ating kaalaman, tumibay ang ating pananampalataya, hindi lamang sa mga nakikinig ngayon, kundi para sa ating sa mga kapwa kong nagtuturo, mga kabataan na magbibigay ng lecture at message. Ayun. Wala bang inaantok sa inyong mga kapatid? Kasi, kapag hapon na kasi, ayun, parang nakakaantok. Maaari ba tayong tumayo mga kapatid? At mag-stretching po tayo ng 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na kayo umupo mga kapatid. Ayun. Ating simulan ang pagsanglo. Ngayon, tayo mga Pilipino o yung mga kapwa natin mga Pilipino ay mahilig sa mga kaugalian o mga tinatawag na tradisyon. Halimbawa, kung ang isang tao ay ipinanganak, yung mga nakakatanda o yung mga ibang mga tao, para may mga ginagawa mga bagay-bagay. O di naman kaya kapag kumakain, yung sinasabi nilang table manners, parang na doon. O di naman kaya kapag funeral, o kung tayo mag-attend ng wedding, mag-attend ng mga birthday party. Ayan, may mga ginagawa, minsan may ginagawa sila na hindi natin alam kung kailangan ba natin itong sundin o hindi. Ayun. So, kaya ito ang dahilan kung bakit ito ang ating tema sa fellowship na ito, keeping the ordinances, o ibig sabihin ang pag-iingat sa mga ordinansa, mga kautusan. Ito ang basihan ng ating paksa ngayon. Ito ay ang Christians against customs and traditions. Ayan. Ang layunin ng ating paksa ngayon sa araw na ito ay upang bigyan kahulugan ang mga salitang customs at traditions, pag-ibahin o differentiate yung mga customs at traditions na katanggap-tanggap, yung naaayon sa salita ng Diyos o neutral, at yung mga customs at traditions naman na hindi katanggap-tanggap sa Diyos. Lalo na yung mga nagmula sa mga kaisipan ng mga tao. At saka magbibigay tayo ng mga Bible principles kung paano natin susuriin ang mga kaugalian at tradisyon ito. At kung paano tayo mag-responde at magbibigay tayo ng iba't ibang mga halimbawa na customs at saka traditions. Unahin natin sa definition ng custom, ng salitang custom. Customs. Ayon sa Webster's 1828 Dictionary, ito ay tumutukoy sa gawain na laging ginagawa. Frequent or common use or practice. Frequent repetition of the same act, established manner or habitual practice. Yung mga nakasanayan o mga nakaugalian. Yan yung tinatawag na customs. Sa pagkakagamit naman ng Biblia, sa Old Testament, alam namin na ginamit dito ay ang salitang Hebreo. Sa
sa Old Testament, yung katumbas ng salitang gusto ay ang salitang cho. Yan. Pero ganito yung spelling. Yan, letter Q. Ang ibig sabihin ng salitang ito ay decree, ordinance, or statute. Ito ay matatagpuan sa Exodo chapter 12, verse 24. Doon, tingnan natin sa ating mga concordance, ginamit ang salitang ito. Yung sa Tagalog, sinabi, kung dapat nagkakamali, ito ay yung salitang tuntunin. Ayan. Sa Bagong Tipan naman, ito ay ang salitang sunete. Ang ibig sabihin ng salitang ito ay virtual habituation, that is usage. Yung salitang usage sa ating mga copies, kung mapapansin, yung salitang usage doon ay tumutukoy sa Tagalog, ito ay kaugalian, yung nakasanayang ginagawa. Ito ay mababasa sa unang Korinto chapter 11, verse 16, kung saan nabanggit ang Apostol Pablo dito na hindi ugali ng mga taga-iglesia ang panatutol. Ayan. Ang salitang tradition naman, ito. Ayan. Ang salitang tradition naman, ito ay tumutukoy sa kahit anumang uri ng katuruan. Maaaring sinulat o binibigkas, gaya ng ginagawa ko ngayon, na ipinasa-pasa mula sa isang henerasyon patungo sa isang henerasyon. Halimbawa, yung mga matatandang Christian dito, tinuturuan ng mga kabataan, parang gano'n yung tradisyon, pinasa-pasa katuruan. Ayun. Kaya minsan nag-overlap yung salitang customs at saka traditions. Kaya yung customs pwede maging traditions. Yung nakasanayan pwede ipasa, parang gano'n. Sa salitang Latin, ang salitang tradition ay tradition. Mula sa salitang trado, na ibig sabihin ay to deliver. And deliver, ibig sabihin ito. Halimbawa yung ginagawa sa Shopee, diba? Dinedeliver yung mga products. Dito naman, dinedeliver yung mga turo mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Sa Jewish theology, ang tradisyon naman, ito ay tumutukoy sa mga interpretasyon ng mga Hudyo kung saan ginagawa nila itong katumbas ng Old Testament Scriptures. Kung saan, mababasa natin sa Matthew chapter 15, verse 1-9, kung saan kinuligsa ng Panginoong Yesus yung mga Hudyo. Kasi yung ginawa ng mga Hudyo noon, parang pinapantay nila yung interpretasyon nila sa salita ng Diyos. Ayun. Kaya, ang salitang tradition o katumbas ito ay wala sa Old Testament. Matatagpuan lang sa New Testament. Sa New Testament, ito ay ang salitang paradosis. Paradosis. Ang ibig sabihin ay ang transmission that is concretely preserved. Ibig sabihin, pagpasa-pasa ng mga turo o utos o mga prinsipyo. Ngayon, natutunan na natin kung ano yung ibig sabihin ng customs at saka traditions. Pero paano ba natin malalaman kung yung ginagawa ba natin ng nasanayan, yung nag-augalian, ay kung ito ba ay naayon ba sa Biblia o hindi. May iba't iba tayong mga principles kung paano natin ito susuriin. Unang principle ay may authority ba ang mga customs sa traditions ito? May divine authority ba? Kasi sinabi sa 2 Timoteo chapter 3, verse 16-17, na ang dapat maging basehan ng lahat ng mga katuruan ay mula sa kasulatan. Sapagkat ang kasulatan ay ang pinasihan na salita ng Diyos. Kaya kung ito ay hindi otorisado ng Scripture,
kailangan natin itong iwasan. Dalawang prinsipyo. Ito ba ay kontra ng salita ng Diyos? Gaya ng nabanggit kanina sa Matthew chapter 15, verse 3, yung tradition kasi ng mga Hudyo, kinukontra nila yung salita ng Diyos. Kaya sila kinuligsan ng Panginoong Hesus. Kaya kung ang tradisyon na yan ay sinasalungat mismo ang salita ng Diyos, yan ay mali. Pangatlong principle, ang tradisyon ba nito o customs ay nagbibigay unity o pagkakawata-wata. Kasi sinabi ng Apostol Pablo sa unang Korinto chapter 1 verse 10, dapat ang mga Kristiyano ay may nagkakaisang turo at isipan. Kaya sabi pa niya sa Romans chapter 16 verse 17 na anumang katuruan na nagbibigay division o pagkakawata-wata ay kailangan dapat iwasan. Pang-apat, ito ba ay nagbili does it take to pay worship? Ito ba ay nagiging walang kabuluhang pagsamba? Kasi sabi ni Panginoong Hesus sa 1 chapter 4 verse 24 na ang pagsamba dapat ay naaayon sa Espiritu at sa katotohanan. At alam natin na ang katotohanan ay ang salita ng Diyos. John chapter 17 verse 17. At tingnan natin sa Matthew chapter 15 verse 9, sinabi dito na ang pagsamba, sinabi ng Panginoong Hesus na yung pagsamba ng mga Hudyo na nakabase sa kanilang tradisyon ay walang kapuluhan. Ngayon, panglimang principle, does it bind where God has not bound? Ibig sabihin, ang tradisyon ba ito ay parang pinapantay ba nila sa utos ng Diyos? Yung gaya ng ginagawa ng mga Hudyo. Halimbawa, may isang grupo na kapangalan natin na parang ginawa na nilang doktrina na dapat ang mga babae at lalaki ay hiwalay yung mga upuan. Wala naman tayong mababasa sa Biblia na direktang sinabi na dapat magkahiwalay yung mga upuan ng mga babae at lalaki. Sa ganung paraan, parang pinapantay nila yung interpretasyon nila sa salita ng Diyos. Kaya yun ay hindi naayon sa salita ng Diyos. Yan ay tradisyon na kailangan natin iwasan. Basahan natin ay ang Acts chapter 15 verse 10 at ang Galatians chapter 1 verse 8 to 9. Susunod na principle ay ito ba ay nag-glorify sa Diyos? Itong tradisyon na ito. Kasi may mga tradisyon kung saan mas gino-glorify pa yung tao kaysa sa Diyos. Halimbawa, yung mga prosperity preacher na tinatawag nila, kung saan mas pinagtutuunan ng pansin yung patungkol sa tao kaysa sa Diyos. Yun ay tradisyon na hindi naayon sa Diyos. Basahan ay ang 1 Corinthians chapter 10 verse 31 at Matthew chapter 15 verse 6. So if it honors man more than God, reject it. Panguling principle, ito ba ay naging katitisuran ba sa mga kapatid? Tignan natin sa Romans chapter 14 verse 3 at unang Corinto chapter 8 verse 9. Sa Corinto, sinabi doon, sa 1 Corinthians chapter 8 verse 9, kailangan natin ingatan yung ating freedom. Kasi baka yung freedom natin ang mag-lead pa sa iba na makisod sa kanilang pananampalataya. Halimbawa, yung pinag-usapan doon sa Pangasinan, yung kung tama ba yung gumamit ng cellphone sa, bilang Bible, kung walang Bible, parang gano'n. Para sa akin pagkakaintindi, maaari itong maging sanhi ng nagigisuran, lalo na kung palagi itong nagawa. Kasi, halimbawa, kung wala akong Bible, tapos ginagamit ko cellphone, baka yung iba ay gumagamit ng cellphone. Di mo alam kung ginagamit ba nila ito sa pagbabasa ng Bible o paglalaro ng games. At ikaw pa ang naging dahilan ng kaibisod nila. Kaya umiwas tayo sa mga
customs and traditions na nagpapahina sa mga pananampalataya ng mga ating kapatid. Ngayon, paano ba tayo mag-responde sa mga customs at traditions nito? Bago tayo mag-responde sa mga customs at traditions, kailangan natin munang alamin kung ito ba ay otorisado ng Bible o hindi. Nalimutan ko nga pala na nabanggit kanina mga kapatid na yung salitang tradition pala ay pwedeng written or spoken. At may mababasa kasing tradisyon na naayon sa Biblia sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 15. Kung saan sinabi ng Apostol Pablo doon na may tradisyon na sinalita niya o sinulat. Kaya ating alamin kung yung mga customs at traditions ba ay naayon sa Diyos o hindi, gamit ang hermeneutics na ito. At silence of scriptures ng mga kapatid. Semi-SOS. Ito yung parang sa atin, yung paano mag-interpret ng mga verse sa Biblia. Command, example, necessary inference, at saka silence of scriptures. Ayan. Kapag sinasabi natin command, tinatanong ito kung ito ba ay may direktang utos ng Diyos o pinabawal ba ito ng direkta. Kapag example naman, tinatanong ito kung ginawa ba ito ng mga naunang mga apostol o ng mga naunang Kristiyano. Necessary inference, ito yung parang logical conclusion. Ayan. At silence of scriptures, based on the word itself, yung kung hindi mababasa sa Biblia. Ayan. Ganun. Magbigay tayo ng halimbawang application. Yung paggamit ng multiple cups. Tignan natin kung ito ba ay tradisyon na ayon sa Biblia o hindi. Gamit ito. Ayun. Sa command, iniutos ba ng Panginoong Hesus ang paggamit ng maraming kupita? Kung babasahin natin ang Matthew chapter 26 verse 27, sinabi ng Panginoong Hesus doon na drink from it. Yan, singular. Iisang saro, iisang kupa lamang. Yun. Sa principle ng command, hindi inuutos ng Panginoong Hesus ang multiple cups kasi iisa lang yung pinanggugla. Example, sa example naman, ang mga naunang iglesia ay gumamit ng isang kupa lamang. Halimbawa, sa Marcos chapter 14, kung saan binanggit doon kung paano ginawa ng mga apostol yung Lord's Supper. Sinabi doon na sinunod nila yung utos ng Panginoong Hesus. Yung ginawa nila, uminom sila sa iisang kupa. Ayan. Sa example, makikita natin na ang multiple cups ay hindi naayon, hindi tamang tradisyon. Necessary inference naman, logical conclusion. Ang isang kupa ay sinisimbolo nito ang isang bagong tipan. Kaya kung maraming kupa, kapatid, naging singer naman ako. Ayun. Unnecessary inference. Sinisimbolo ng kupa ang bagong tipan. Pero kung maraming kupa naman ang gagamitin, parang hindi na nito sinisimbolo ang isang bagong tipan. Kasi lalabas na, logically speaking, parang pinapakita na maraming bagong tipan. Ayun. Sa silence of scriptures naman, nakikita natin na wala namang kahit anong utos, example o necessary inference na patungkol sa madaming kupa.
Therefore, ang conclusion, ang paggamit ng multiple cups ay hindi naayon ay binabiolate ito ang Bible patterns. Susunod naman ay tingnan natin kung ang tradisyon o customs na ito ay autorisado, expedient, o unbiblical. Authorized. Scriptural. Ayan mga kapatid. Gaya ng nabanggit kanina, ang masasabi natin na may autorisado ng Biblia ang mga tradisyon kung sinusunod dito yung nabanggit ko kanina na command, example, necessary reference at silence of scriptures. Kung ito ba ay nakabase sa Biblia, ito yung authorized na traditions. Expedient, ito naman ay yung mga hindi inuutos at hindi rin pinabawal, pero ito ay nakakatulong. Nakatulong siya. Hindi mandatory, hindi required, optional lang. Unscriptural naman, ito yung based on the native mga kapatid, ito yung sinasalungat ang scriptures. Halimbawa, sa authorized yung weekly communion. Ayan mga kapatid. Sa authorized traditions, ang isang halimbawa dito ay ang weekly communion. Kasi kung babasahin natin ang Acts chapter 20 verse 7, sinabi doon na sina Apostol Pablo ay nagtipon-tipon sa unang araw ng San Linggo para magputol-putol na tinapay. So by example and necessary inference, masasabi natin na ang komunyon tuwing unang araw ng San Linggo ay autorisado. Expedient naman ay ito. Church 15. Walang direktang sinabi o inuutos na gumawa ng church 15. Ayan. Pero, ito ba ay nakakatulong? Sa Hebreo chapter 10, verse 25, pwede natin gawin itong necessary inference. Basehan. Kasi sinabi doon na ang mga magkakapatid dapat ay kailangan mag-ipon-ipon sa isang lugar para sa worship service. Kasi may iba't ibang, kasi sa pagsamba, may mga items doon na hindi magagawa kung hindi nagtipon-tipon sa isang lugar ang mga magkakapatid. Halimbawa, ang komunyon. Hindi natin nagagawa ang komunyon kung online na pagsamba. Ayan. Nagagawa lang natin ito kung tayo ay nagtipon-tipon. So, pwedeng sa bahay, pwede naman kung may pera, magpagawa ng church building. Ayan. Tapos, yung halimbawa ng unscriptural ay yung ito. Yung panalangin sa mga tinatawag ng malaking grupo ng mga santo. Kasi sa kanila, yung santo para sa kanila ay yung mga namatay na. Pero para sa atin, yung mga buhay. Ayan, mga santo. Sinasabi nila na pwede daw manalangin sa mga santo. Yun yung nakaugalian nila. At halimbawa, kung may pagdasal na sinasabi nila, yun nakabanggit natin yung mga pangalan ni Maria, yung mga pangalan ni yung Angel Miguel, Apostol Pedro, na imbes sa Diyos manalangin sa mga apostol naman sa mga tao. At alam natin na ito ay unscriptural base sa unang Timoteo chapter 2, verse 5. Kasi sinabi doon na may isang
may isang mediator lamang, isang tagapamagitan. At yun ay wala nang kundi ang Panginoong Jesus. Kaya kung ang isang gawain ay expedient, pwede ito, pero hindi ito required. Pero kung ito ay unscriptural, kailangan natin itong i-reject. Ayun. Susunod na paraan kung paano tayo mag-respond ay ang respond with authority and love. Ayan. Paano natin ito gagawin? Kasi kung minsan, baka ginagawa natin ay kasi sabi ng Panginoong Jesus, di ba, make disciples of every nation. Ayan. I-preach natin at mag-convert ng mga mananampalataya. Pero sabi ito, with authority and love. Hindi pwede na authority at walang love, at hindi pwede na love lang pero walang authority. Ayan. Speak the truth in love. Kasi minsan kung nag-preach ka na may authority, pero wala namang pag-ibig, wala itong silbi. Hindi yung nag-preach ka, pero nag-ipag-away ka naman sa mga pinipreachan mo. Hindi yun. Bawal yun. Kasi imbes na lumapit sila sa Panginoon, mas lalo silang lumayo. Ayan. Tingnan natin sa Efeso 4, verse 15. Sinabi doon na speak the truth in love. Ayan. Pangalawa ay use Scripture as the standard. Ayan, gaya ng laging nababanggit na verse, 2 Timothy chapter 3, verse 16 to 17. Yung katotohanan nakabase sa Biblia at hindi sa personal na opinion. At pangatlo, iwasan ang pagdadagdag at pagbabawas ng salita ng Diyos. Revelation chapter 22, verse 18 to 19. Yung pang-apat na paraan kung paano tayo mag-responde sa mga customs and traditions ay huwag natin ikompromiso ang otoridad ng Biblia. Kasi minsan may mga nagsasabi na paano naman brother ay nakasanayan na namin ang gawa nito. Ayan. Paano tayo mag-respond? I-reject natin ang mga personal opinion o subjective authority. Kasi alam natin na ang isip ng tao, ang kanilang feelings, ay nagbabago-bago. Ayan. At tingnan natin sa Jeremiah chapter 10, verse 23. Ayan. Kaya minsan mahirap pagkatiwalaan ang ating sariling isip o feelings. Ayan, nagbabago-bago kasi. Kaya ang gagawin, i-emphasize ang authority ng Panginoong Diyos. At tingnan natin sa 1 Corinthians chapter 4, verse 6, sinabi doon na huwag lalampas sa nasusunod. Ang panglima, i-encourage natin ang bawat isa na pag-aralan ang Biblia for themselves. Ayan. Halimbawa, yung sa teaching mga kapatid, ayan, yung parang yung ginawa kong course, ay sinasabi doon na imbes na puro salita lang, one way na nagtuturo, pwede naman na hayaan mo sila na sila mismo ang mag-discover ng mga katotohanan kaysa yung mga mag-respond lamang. Ganun. Ayan, paano natin ito gagawin? Pwede tayong magtanong, imbes na basta-basta naman magbigay ng conclusion. Halimbawa, may nakita kang babae na walang buhok, tapos sinabi mo, hala ka, babae ka, di ba, ba't ka kalbo? Sinabi mo ganun. Pero di mo tinanong kung may sakit ba siya o hindi. Ayun, parang ganun. Kaya insulto pa yung taong may sakit. Parang ganun. At pwede pa tayong gumamit ng mga halimbawa at comparison. Basahan natin ng mga halimbawa ay sa Biblia. Ayan. Kailangan natin itanong kung halimbawa.